Ang pagpipintura ng walls at ceilings ay isang prosesong kinakailangan ng tamang preparasyon ng substrate. Kung hindi tama ang surface preparation, makakaapekto ito sa kalalabasan ng finished product. Tandaan, nasa tamang surface preparation ang ikagaganda ng lapat ng pintura. Ang Permaplast K-202 Acrylic Render ay specially formulated bonding paste na hinahalo sa semento at ginagamit para sa pagpatag ng bako-bakong dingding o kisame na nagbibigay ng fine sand finish. Ito ay maaaring gamitin sa interior o exterior surfaces na may imperfection na 3 mm hanggang 5 mm ang lalim. Dahil sa acrylic content ng K-202, mas matibay itong gamitin sa panghabol ng palitada. Bakit mas matibay ang K-202? Mas maganda ang kapit ng pintura, hindi namumulbos. At pwede itong pahiran ng kahit anong klase ng pintura na pangsemento tulad ng water-based, solvent-based, elastomeric at iba pa. Paano ang tamang paggamit ng K-202 Acrylic Render? Una, siguruhing malinis ang pagpapahirang substrate. Punasan ng basang-basahan ng surface bago i-apply ang K-202. Haluin mabuti ang K-202 sa lalagyan nito. Ilipat sa ibang container sa kahaluan ng binistay na semento na kasing dami ng K-202 hanggang sa makuha ang lump-free homogeneous consistency. Huwag lagyan ng tubig. Gamitan ng Portland cement para ma-achieve ang ordinary cement color finish o white cement para sa white finish. Gamit ang rodelang bakal o paleta, ipahid ang mixture ng K-202 sa surface at idiin ito habang nagpapahid hanggang matakpan ng konkreto. Patuyuin ng 1 hanggang 2 oras bago magpahid ng second coating. Hindi na kailangan pang lihahin, lasunin o gamitan ng neutralizer. Maghintay ng 7 araw na curing time bago pinturahan. Kung mas magaspang na texture ang nais, maaaring magpahid ng K-231 Deco Render pagkalipas ng 7 araw sa naipahid na K-202 Acrylic Render. Ang Permaplast K-231 Deco Render ay ready-to-use na acrylic at polymer-based exterior wall coating na nagbibigay ng magaspang or coarse finish. Ang K-231 ay nagbibigay ng stucco finish na papahira ng pintura depende sa napiling kulay. Dahil sa papatungan pa ito ng top coat, maiiwasan ang lap marks na kadalasang nakikita sa mga stucco na may kulay. Dahil madali lang ang paggamit, hindi kailangan ng highly skilled laborers at makakatipid sa labor cost. Mas madaling ma-achieve ang preferred color para sa top coat. Paano ang tamang paggamit ng K-231? Siguruhing malinis ang pagpapahirang substrate. Gamit ang rodelang bakal o plastic, i-apply ang K-231 Deco Render sa naipahid na K-202 Acrylic Render. Dahan-dahang habulin ang kapal ng pinakamalaking aggregate. Gamitin ang paleta o float. Bulihin ng paikot gamit ang rodelang bakal o plastic 5 minutes after initial application. Panatilihing malinis at basa ang rodela habang binubuli hanggang makamit ang nais na texture. Hayaang matuyo magdamag bago pinturahan ng top coat. Para sa iba pang videos sa paggamit ng Construct Construction Chemicals for Building Solutions, visit www.constructchem.com.